Payag dito nga problema ko na. Nagrigat iti agsapol ti ang gulo. Kurang picture, mati ti side view, mati iti front view. Nagkatuo nga mabalin nga matawid ko. Mapay nga dito pa yung nakalawlaw nga muging ti matawid mo. Una yan lang ata ti remedyo na to. Kure nga mata remedyo anta. Sarmingat mong pala. Sarming. Kado ti agi bagbagaket nga so kano nga nalawat ti muging ko. Tato kano karkay ti marunot ko, unuutok ko. Kinadamat agi bagbaga nga nag-adjust lang dito kitay ko. Mayat sang idea na diya, i-adjust iti kiday. Okay man. Ayun na ito diya, armato ni pagat ko. Nyaman awag na ito yan? Eyeliner. Oray ka tari, medyo anta. Kitang taman no di nga effective. Ito iti review na. Gari kayo ha. Tara! Yan, just ritikiday ko at nabumatsit timuging ko. Na yun, matin sa idealay. Dua. Kamu no, jak mawatan no, dua muging ko na. Ano ko na yung kay Liam. Tapos ko lang pahitan mo lalong malasay. Lalong sa musimule. Narangit turan. Oo na yan. Kata-kata kalungan nakababain. Anak kaya turuan ta na masilin. May kag-blaze. Made.